Hello guys! Welcome sa ating z-knowledgeTV. Okay, so for our next lesson, so for lesson 7, so pag-aralan natin yung Kirchhoff's laws. So for the objectives, so after successful completion of this unit, you should be able to apply Kirchhoff's current law and Kirchhoff's voltage law to determine the voltages and currents in an electric circuit. So, lahat ng ito ay pag-aaralan natin dito sa ating tutorial. Pero, before tayo mag-start, don't forget to like this video and click the subscribe button para ma-notify kayo sa mga next videos. So, let's get started. So, like this circuit, okay, so kapag ipapasolve sa atin yung lahat ng voltages niyan or lahat ng current supply, okay, o current na nagpo-flow sa circuit na to, so, una natin may isip is by using series parallel circuit. Diba? So, pero, meron tayong mas mabilis na paraan para mabilis natin makompute yung voltages and currents na nagpa-flow dyan o meron sa circuitry natin. So, by using Kirchhoff's laws. So, meron tayong dalawang law na pag-aaralan. So, una, KCL at pangalawa, KVL. So, alamin natin saan ba nagmula ang Kirchhoff's laws. So, Kirchhoff's laws were first introduced in 1847 by the German physicist Gustav Robert Kirchhoff. So, ito siya. Okay? So, these laws are formally known as Kirchhoff's current law or KCL and Kirchhoff's voltage law or KVL. So, let's proceed sa first law, which is KCL. So, Kirchhoff's current law, or KCL, states that the algebraic sum of currents entering a node or a closed boundary is 0. Okay, so lahat daw ng current na nag-enter dyan, or pwede rin naman na nag-exit or lumalabas sa node na yan, is equivalent sa 0. So, mathematically, KCL implies that uh, the sum of all currents, okay, from first current natin hanggang sa kung ilang current man meron tayo, so equivalent yan sa 0. So, where n is the number of branches connected to the node, and I sub n is the nth current entering or leaving the node. So, ganito yung itsura niya. Okay? So, dito, meron tayong node. So, lahat na nag-intersect dyan na branches, so meron kanya-kanyang current. Okay? Depende kung saan yung orientation o direction ng current mo. So, kung papunta siya sa node or palabas siya sa node. So, but take note, by this law, currents entering a node may be regarded as positive. So, while currents leaving the node may be taken as negative or vice versa. So, depende sa inyo kung paano inyo gagamitin yung sign convention. Okay? So, consider the node in this figure. Okay, so ang node natin ulit sa figure na to is nandito. Okay, ito yung node, sabi natin node A. Okay, so applying KCL gives I1. Bakit positive yung side ng I1? Dahil ang direction ng current niya is papunta sa node A. Na positive. Okay? Then yung I2, dahil kaya siya negative, dahil ang direction ng current niya is palabas or paalis sa node A. Then yung I3, I4,
Okay, dahil pare sila positive, so kaya pare silang positive, ay dahil yung direction ng current nila ay papunta sa node A. Then yung I5 natin, kaya siya negative, dahil yung direction ng current niya ay palabas o palayo sa node A. And then, sabi sa rule ng KCL natin, na yung sum ng lahat ng currents natin ay equivalent sa 0. Okay? So, since yung currents I1, I3, I4 are entering the node, so while currents I2 and I5 are leaving it. So, kaya meron tayong ganyang sign conventions. Okay? So, by arranging the terms, so we get I1 plus I3 plus I4 is equal to I2 plus I5. So, itong mga naka-negative na current natin, so ito transfer lang natin siya sa kabilang side. So, from negative, so pag transfer natin sa kabilang side, magiging positive. Magiging itong negative I5. Okay? So, therefore, the sum of the currents entering a node is equal to the sum of the currents leaving the node. So, ito yung nasatisfy natin mula sa equation na to. Na yung lahat ng papasok sa node natin ay equal lang sa lahat ng current na lumalabas. Okay? So, next, for Kirchhoff's voltage law, so Kirchhoff's voltage law states that the algebraic sum of all voltages, so voltage naman to, okay, na current, ito naman is voltage, around the closed path or loop is 0. So mathematically, KVL implies that lahat ng voltages natin, okay, equivalent lang siya sa 0. So where n is the number of voltages in the loop or the number of branches in the loop, and Vm is equal to empty voltages. Okay? So, but take note, by this law, the sign on each voltage is the polarity of the terminal encountered first as we travel around the loop. So we can start with any branch and go around the loop either clockwise or counterclockwise. So katulad kanina sa KCL natin, depende sa inyo kung anong gagamitin yung sign convention. So ganyan din dito sa KVL. So depende sa inyo kung paano sign convention gagamitin nyo. Kung ang clockwise nyo is magbibigay ng mga negative na sign ng bawat voltages natin o bawat branches natin, or counterclockwise, siya yung magbibigay ng positive. Okay? So, depende sa inyo. Okay. So, suppose we start with the voltage source and go clockwise around the loop as shown in the figure. Okay? So, nag-start tayo dito kay voltage source natin at pa-clockwise yung direction natin. Yung looping natin pa-clockwise. So, ang gagawin natin is yung pagpasok sa yung una niyang pinasukan is ayun yung magiging sign niya. Okay? So, example. So, para kay V1, okay, kung ang direction natin is pa-clockwise, so, una niyang papasukan is itong negative sign. So, kaya siya naging negative V1. Next, para kay V2. So, kay V2, ang unang pinasukan is positive. Kaya siya naging positive V2. Kaya lang, magtataka tayo, bakit naging plus minus yung sign convention na ginamit natin kay resistor. So, hindi po ba pwede na negative dito, then dito positive. So, kapag maglalagay ka ng sign convention ng mga resistors, so tandaan mo kung saan siya nakadikit na polarity ng supply mo. So, dun dapat yung ipaparehas yung isang side ng resistor mo. So, dito, nakadikit, itong resistor na to, nakadikit siya dito kay voltage supply natin. And then, yung polarity na tong isang side ng
voltage supply natin is positive, so therefore dapat positive din to. Okay? So, kung positive to, yung kabilang side niya is negative na, automatic. And then, sa lahat ng load natin o lahat ng resistor natin, para lang siyang battery. Okay? So, kung saan dapat alternate yung signing natin. Dahil kapag kuwari, negative to, tapos nilagay mo dito negative, so parang nine-neglect natin yung current flow. So, meaning, walang dadali na kuryente doon. Okay? So, kaya naman, kung negative to, itong last na sign natin kay V2, so dapat pagdating kay V3, positive na siya. Okay? So, kaya naman, kapag kuha natin itong sign yung V3, so pagpasok niya, positive yung una niya makikita. Okay? Kaya siya positive. And then, pagdating kay V4, una niya makikita is yung negative. Kaya siya negative V4. Okay? Next, para kay load natin, yung V5. Okay? So, parang katulad lang yan dito. Tama? So, ang katabi niya is positive yung polarity. So, therefore, positive din dapat dito. Okay? So, kaya naman, kapag pinasukan natin ng kuryente yan, una na makikita is positive. So, therefore, ang sign ng B5 natin is positive. And then, sabi sa rule, lahat to ng voltages dun sa loop natin ay equivalent siya sa 0. So, by arranging the terms, so ito yung makukuha natin. So, lahat ng pare-pareho yung sign, pinagsama-sama natin, at then, yung lahat, yung isa pang magkaparehas na sign, nilipat natin sa kabilang side. So, therefore, ang mga naiwan sa left side natin is itong V2, V3, at V5. Then, itong V1 sa V4, pag nilipat natin sa kabilang side, magiging pare silang positive. Okay? So, therefore, the sum of voltage drops is equal to the sum of voltage rises. So, ilan yung sinasabi ng equation natin na ito. Okay? So, let's proceed sa example 1. So, determine V out and I in the circuit shown in this figure. Okay? So, ang hanapin daw natin itong value ng VO at ng current natin. So, for the solution, so apply tayo ng KVL around the loop. Okay? So, kapag in-apply natin ng KVL yan, ganito yung magiging circuit na natin. Okay, so ang looping natin is pa-clockwise. So, kung pa-clockwise yan, so mag-start tayo dito kay voltage supply natin. So, pa-clockwise, so unang papasukan niya ay negative 12. So, kaya naman, negative 12 yan. Then, dito kay resistor, so kung positive to, so dapat ang sign natin dito is positive. Then, dito ay negative. Then, dito, positive to, so dapat positive dito, then negative yon. Kaso, meron tayong isa pang sign convention na nasa baba. So, mamaya natin pag-aaralan yan. O, mamaya natin gagamitin to. Okay? So, dito muna tayo sa signing natin. Okay. So, pagpasok ng kuryente, positive yung makikita, kaya naging 4I. Kaso, saan galing yung I? So, di ba nga, meron tayong current dyan na I, which is hindi pa natin alam yung value. And then, resistor kasi ito. Eh, di ba sa KVL, lahat yun is voltage. So, alam natin yung Ohm's law, napag-aralan natin yung Ohm's law. Tama? Na yung Ohm's law is yung voltage ay equal siya sa current times resistor. Okay? So, therefore, para makuha natin yung voltage across dito sa resistor na to, so kunin natin yung resistor value o resistance value na 4 ohm at yung current na dadaloy sa kanya, which is yung I. Okay?
So, kaya siya naging 4i. Next, pagpasok ng kuryente dito kay dependent voltage source, okay? So, ang una niya makikita is positive. So, therefore, plus 2VO siya. Okay, so hindi natin kailangan i-multiply siya sa I kasi naka-voltage na siya. Next, pagpasok na dito, sa part na to, okay, negative. So, kaya negative 4 siya. So, hindi natin kailangan multiply ng I kasi voltage na siya. Next, pagdating dito kay resistor 6, so pagpasok ng kuryente dyan, kung ano makikita is positive, kaya siya plus 6i. So, bakit may I? Kasi resistor lang siya. So, hindi pa siya voltage. Para maging voltage, i-multiply mo siya sa current natin na I. Okay? So, therefore, lahat na yan is naka-voltage. And then, sabi sa rule natin, lahat ng voltages na yan, kapag kinuha mo yung sum, ay ang equivalent niya ay 0. So, that will be our equation 1.1. Next. So, applying Ohm's law to the 6 resistor. Okay? So, since meron tayo na tong VO, okay? So, apply tayo ng Ohm's law dyan. So, kung may VO na tayo, saan ito yung Ohm's natin, di ba? So, yung V natin is yung VO. Then, yung I natin is yung I natin na maliit. Then, yung R natin is yung 6. Okay? Kaso, tingnan natin. Kung ito yung gagamitin natin sign, pagpasok ng kuryente, okay, ang una niya makikita is negative. So, kaya ine-negate natin yan. Okay? Kaya mag-equation natin dyan is ito. So, V out is equal to negative 6i. So, yun yung magiging equation 1.2 natin. Okay? So, since meron tayong 2 unknown, okay? So, dapat meron tayong 2 equations. Which is, ito na yun, yung nakuha natin. Equation 1 at equation 2. So, gawin natin, substitute natin equation 1.1 dun sa equation 1.2. Okay? So, it yields negative 16 plus 10i minus 12i is equal to 0. Okay? O yung, pag pinagsama-sama natin yung magkakaparehas, so, 10i minus 12i is equal to negative 2i. Okay? Then, itong negative 16, kapag transfer natin sa kabilang side, magiging plus 16. Okay? So, magiging negative 2i is equal to 16. So, divide both side by negative 2. So, therefore, ang I natin is negative 8 amp. Okay? So, ayun na yung current natin. Next. Substitute natin yung I sa equation 1.2. So, magbibigay yan ng ganitong equations. So, VO is equal to negative 6 times negative 8 amp. So, pag kinuha natin yung product, magiging 48 volts. So, therefore, ang VO natin is 48 volts. Okay. So, for example, number 2. So, find current IO and voltage VO in the circuit shown in this figure. Okay? So, for the solution, so apply tayo ng KCL dun sa node A. Okay? Dito sa node A na to. Tama? So, bakit dyan? Kasi nandun yung hinahanap natin na dalawang unknown. Okay. So, kapag in-apply natin yung KCL dyan, so, ito yung mga gagamitin natin mga current flow. So, itong flow na to, itong flow na to, and then itong flow na to. Okay? So, magiging equation natin is 3 plus 0.5 IO is equal to IO. So, paano nangyari yan? O saan galing yan? So, tingnan nyo yung flow o direction ng current flow na to, ng 0.5 IO. At itong 3 amp natin. So, yung direction nila is papunta. Okay? Papunta kay node A. Then, ang
direction ng IO natin is palabas o palayo kay node A. So, siya lang yung naiba. So, siya yung ilalagay mo sa kabilang side. So, kaya tayo nag-come up dito sa equation na to. So, ito yung nag-enter, and ito yung nag-leave. Okay? So, kapag transfer natin itong 0.5 IO sa kabilang side, so, magre-result tayo dito sa ganitong equation. 3 is equal to 0.5 IO, then divide both sides by 0.5, then makakakuha tayo ng value ng IO na 6 amp. Okay? So, for the 4 resistor, Ohm's law gives VO is equal to 4 IO. So, paano nangyari yan? So, since nang hinahanapan natin is voltage supply o voltage across dito sa resistor natin na 4 ohm, eh di ba sa Ohm's law, so kailangan natin siya i-multiply itong 4 resistor natin dun sa current na mag-flow sa kanya. And then yung current na mag-flow sa kanya is itong IO. So therefore, siya yung pag-multiply natin. So kaya tayo meron na itong equation na to. And then, since na yung value ng IO na nakuha natin kanina is 6 amp, so i-multiply lang natin yan dito sa 4. So therefore, ang VO natin is 24 volts. So volts yan. Kasi V out yung hinanap natin. Okay? So next, for example number 3. So find currents and voltages in the circuit shown in this figure. Okay, so hinahanap natin yung lahat ng current na nag-supply. Itong I1, I2, I3, at maging itong mga voltage across sa lahat ng resistors natin. Okay, so for the solution, so we apply Ohm's law and Kirchhoff's laws. So, pag yung combination ng dalawang yan ang gagamitin natin. So, by Ohm's law, so yung V1, equivalent siya sa 8I1. Bakit I1 yung current dito kay 8 resistor? Kasi, ayun yung dumali sa kanya. Itong I1 na to. So, ayun yung equation na 1 natin. Next, para kay V2, so, equivalent siya sa 3I2. Okay, siya yung equation 2 natin. Next, para kay V3, equivalent siya kay 6I3. So, siya yung equation 3 natin. Okay, so since the voltage and current of each resistor are related by Ohm's law as shown, so we are really looking for 3 things. So, ito yung hinahanap natin. So, mula dito, sa tatlong equations natin, pwede natin makuha yung values ng V1, V2, V3, or itong values ng I1, I2, R3. So, kung ano man yung unang makuha natin sa kanila. Okay? So, at node A, so KCL gives itong equation. Okay? So, di ba ito yung node A natin? So, meron tayong tatlong current flow. So, ang pumasok sa kanya is yung I1, kaya siya yung positive. Then, yung mga lumabas sa kanya is I2 at I3, kaya sila negative. Okay? And then, yung sum nila is equivalent sa 0. So, ayun yung equation 4 natin. Okay? So, apply natin yung KVL sa loop 1. So, dito sa figure B. Okay, so sa circuit natin ito, meron tayong dalawang looping. So, loop 1 at loop 2. Okay, so unahin natin ang loop 1. So, sa loop 1, okay, ito muna. So, clockwise tayo. So, pagpasok sa supply natin, negative 30. Okay? So, negative 30. Then, pagpunta natin sa resistor 8. So, ang
ang sign natin is positive. Kaya siya plus V1. Then, dito naman kay resistor 3, so, ang V2 natin is pagpasok positive. Okay? So, equal to 0. So, ayun yung next equation natin. So, we express this in terms of I1 and I2. So, gamit yung equations natin kanina na equation 1 to 3. So, makuha natin ito. So, itong V1, pinalitan lang natin. Saka itong V2. Itong equations natin. Okay? So, try natin gamitin o kuhanin yung equivalent ng I1. So, pwede nyo naman gamitin is kuhanin nyo yung equivalent ng I2. So, pero sa example na to, I1 yung kukuha na natin ng equivalent. Okay? And then, ang equivalent ng I1, mula dito sa equations natin na to, okay, is ito. 30 minus 3I2 over 8. Okay? So, paano nangyari yun? So, divide the equations natin. So, negative 30 plus 8I1 plus 3I2 is equal to 0. So, kung natin itong nag-iisa, itong I1, so, lahat ng ibang element is transfer na sa kabilang side. So, mangyari, 8I1 is equal to, from negative 30, pag transfer sa kabila, magiging positive 30. Then, itong plus 3I2, pag transfer sa kabilang side, magiging negative 3I2. Okay? And then, iwan natin nag-iisa yung I1, so divide both sides natin by 8. Cancel yan. So, therefore, ang I1 natin is 30 minus 3I2 over 8. So, ayun yung equation 5 natin. So, applying KVL sa loop 2 naman. Okay? So, dito sa loop natin, clockwise siya. So, mangyari, yung sa V2 natin, unang papasukan niya is negative. Kaya siya negative V2. And pagpunta niya dito kay V3, unang papasukan is positive. Kaya siya plus V3. Okay? So, equal to 0 siya. So, therefore, transfer lang natin itong V2 sa kabilang side. So, lalabas na yung V2 at V3 natin ay parehas. So, ayun ang equation 6 natin. Next. So, as expected, since the two resistors are in parallel, we express V1 and V2 in terms of I1 and I2 as in equations 3.1 to 3.3. So therefore, equation 3.6 becomes ganito. 6I3 is equal to 3I2. Okay? So, therefore, kung natin yung equivalent value ng I3, so ganito yung kalalabasan. Okay? So, from this equation, so 6I3 is equal to 3I2. So, divide lang natin siya both side by 6. So, magiging I3 is equal to 3 over 6 is 1 half. So, magiging 1 sub 2 over 2. Okay, so ayun yung equation 7 natin. Okay, so maraming mga equations na nakuha natin. So, next pa tayo. So, for substituting the equations 3.5 and 3.7 into 3.4, so makakuha tayo ng ganitong result. So, mangyari, 30 minus 3I2 over 8 minus I2 minus I2 over 2 is equal to 0. So, dito, meron tayong pare-parehas na variable, which is itong I2 natin. So, pwede natin silang pagsama-samahin. So, pag pinagsama-sama natin yan, so, gamit lang tayo ng LCD. So, anong LCD nila? LCD is 8. So, mangyari, so
So, magiging 30 minus 3i2 minus 8 times i2 is 8i2. Tapos, 8 times ito is magiging minus 4i2 is equal to 0. So, pagsamahin natin lahat ng magkakaparehas, so, negative 3 minus 8 is negative 11, minus 4 is negative 15, i2 is equal to, itong positive 30, pag transfer mo sa kabilang side, magiging negative 30. So, para makuha natin yung value ng i2, divide natin both side by negative 15. So, therefore, ang i2 natin is positive 2 amp. Okay? So, meron tayong i2. So, from the value of I2, we now use equations 3.1 to 3.7. Lahat ng equation na nakuha natin. So, to obtain other currents and voltages. Okay? So, therefore, kapag ginamit natin o sinubstitute natin yung value ng I2 sa lahat ng equations natin kanina, so makuha natin yung I1 na 3 amp, then I3 na 1 amp, then yung V1 natin na 24 volts, V2 natin na 6 volts, at V3 natin na 6 volts. Okay? So, yan yung other voltages and currents natin na hinahanap. Okay? So, mas pinadali ng Kirchhoff's law at with the combination pa ng Ohm's law, yung kung paano natin masolve o ma-determine lahat ng voltages and currents na meron tayo sa circuitry. Okay? So, yun lang. So, that's the end of this presentation. So, thank you for watching. Thank you for listening.